1-minute video editing tip. Gusto mo bang maging mas maangas pa yung mga fast forward videos and b-rolls mo? If you are a beginner, maybe this video is for you. Let's go! So basically, ganito lang siya mga kasama. Una, papakita ko muna sa inyo yung aking finished product. So ito, hindi siya pangkaraniwan na fast forward. Mapapansin nyo yung mga motion kapag nagpapalit siya ng clips. May motion. Merong mga motion blur dito kapag ginagalaw kung ganyan. Mapapansin nyo yung dito sa side na to, tsaka dito sa side na to. Kapag ka naka-motion blur ka, ito yung subject, mapapansin nyo yung may blur. May motion blur kapag umaandar yung gilid. Paano siya gawin? I-highlights mo lang sila. Pagka-highlights mo, right click and speed duration. For me, okay sa akin yung 1,000. Alam ko parang sobra yung 1,000. Pero for me, 1,000 nag-work sa akin yun. And eto na. Ganito lang kasimple. Speed duration. Tapos i-click mo lang tong time interpolation. From frame, ililipat mo siya ng frame blending. Okay? And hit okay. So ito yung ating finished product. And that's my 1-minute video editing tip. Follow for more and subscribe. Peace.